Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. Sana wag po kayo magsawang mag-subscribe sa akin at pagpatuloy nyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin. Tatanayin ko pong napakalaking utang loob sa inyo lahat. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Buwagan ng Pangasinan, maraming salamat po sa inyo lahat. Sana wag na po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like and share. At pakipindot na rin po ang follow para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na video. Pagkakalog ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At higit sa lahat, panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan. Huwag pong makalimut pong tumulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. Panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at mamahalan. At huwag pong makalimut pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyo lahat at ipagkakalob sa inyong siksik, digdig at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Pagpalang gabi na po sa inyo lahat. Gabi na po, sinsya kayo kasi wala pong ilaw. Maraming salamat po sa pag-unawa po ninyo. Maraming salamat po. Ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo lahat. Sana po kayo makalimut pong mag-subscribe. Maraming salamat po sa inyo. Tatanayin ko po napakaling utang loob sa inyo lahat. Alam ko kung sino po yung nagpupursige po na gumagawa po ng mga ganun pong bagay na mag-subscribe, mag-like and share. At maraming salamat po sa inyo lahat. At pagkakalob sa inyo Diyos ang kapayapaan, pakumbaba sa isa at higit sa lahat po sa pangangailangan sa buhay. Maraming salamat po. Bago po umpisan po ay shoutout muna kay shoutout kay Belindo Palisok, Mike Tayo Commented, Sierra Royora from Bicol, Ryan Abisti, Jonix Miladin, Geraldo Jimenez, Arnel De Rosario, Andy Bonifacio, Paito Win, Robin Montanilla, Marlon Hoyohoy De Rosario, Joel De Rosario, Pagkagat ng Dilim Commented, Janice Nolo, Arlen Lialo, Pantalyon Pubis, Lordan Buo Commented, Arjun Pood, Andong Kurogi, Tani Dianan, Marvin TV, Kuldo TV, Rons Mansilino, Ronald Sator Commented, Arjun Pood, Odil Landra, Jasni Yamasiya, Tripoli Commented, Nestor Ramos. Sa mga hindi ko po na shoutout po sa inyo lahat. Sinsya na po kayo kung mahangin po kasi, kaya pasensya na po kayo. Kahit gabi na po, mahangin po. Maraming salamat po sa hangin po na para maibsan po yung init. Maraming salamat po. Narito po ang orasyon po, orasyon pantaboy sa masamang espiritu. Napaka-importante po ito na orasyon po na pangtaboy sa masamang espiritu para hindi po tumira sa ating mga tahanan na mawala po ang may dala po itong mga negatibo, dapat umalis po. At kung nausal nyo pong orasyon na po ito ay tiyak na alis po at kuwan po. Pwede rin po itong pag nagagamot po kayo, ipo sa puyo, tuktok ng pasyente, ipo sa tubig at painom sa pasyente, tiyak na malulusaw po yung masamang espiritu na gumagambala sa pasyente po. Magagamit po sa gamutan po. Kung wala po kayong poder po, kung sa halimbawa sa bahay po ninyo na may ganun pong nararamdaman po kayong may nararamdaman po kayong mga kakaiba po sa inyong bahay, paligid po, magdasal po kayo sa Ama namin ang Baginong Maria, walhati sumasampalata. Isunod po yung orasyon na po ito. Napakabisa po ito orasyon na ito. At ipon nyo sa paligid po, ipon nyo lang po sa paligid at ang matatamaan po yung mga masama. O kung sa bahay po, kumuha ko po ng isang basong tubig at kumuha po kayo ng isang dakot na asin, tapos ilagay nyo po sa tubig, tapos ibugan nyo po itong orasyon na to
Tapos iwisik nyo po sa may nararamdaman po kayong mga kakaiba po na mga po. Malalaman nyo naman po kung may kakaiba ko yung nararamdaman po kasi yung balahibo po ninyo parang tatayo. Mararamdaman nyo talaga kung may masamang espiritu sa inyong tahanan. Iwisik nyo lang po at check na makukon po. Dapat po kung gumagawa po tayo ng mga usaping ganito ay focus po lamang sa sarili. Tiwala sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po. Narito po ang orasyon po. Yan po. Musikum, logikam, itikam. 3 beses po salin po. Yan po. Salin po sa isip lamang po at ipo sa tuktok ng pasyente o ipo sa tubig na ipainom sa pasyente. Kung ginagamot nyo po, nangagamot po kayo, ito pong usalin po ninyo para lumayas po yung samang espiritu sa katawan ng pasyente po. Ang ginagambala ng masamang espiritu. Yan po. Pero sa inyong bahay po, kumuha po kayo ng tubig, isang baso, lagyan nyo po ng isang dakot na asin, iipon nyo sa isang basong tubig, tapos iwisik nyo po. Tiyak na lalayas po yung masamang espiritu sa inyong tahanan po. Kung may kung po kayo nararamdaman po kayong kaiba, kung wala pa po kayong poder, magdasal po ng isang manamin ng Panginoon Maria, walhati, sumasampalataya. Pero ang pagdarasal po ay temtem sa puso po. Tapos isunod nyo po yung orasyon po ng 3 beses po, ipon nyo sa isang basong tubig. Maraming salamat po. Musikum, logikam, itikam. Musikum, logikam, itikam. Musikum, logikam, itikam. 3 beses po sa akin po sa isip lamang po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Yan po. Screenshot nyo po para makakuha nyo po. Maraming salamat po. Sana po huwag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. Iwagan ng Pangasinan po. Pakipindot na rin po ang follow para palagi pong marami po akong tatanungin sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyo lahat. Tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Maraming salamat po.